Korek mag-iko ko. Ako rin tao ko eh. Ay, naman sinilas. Hinay tao. Ayo. Ayo. Day, Maricel. Ayo. Ay, tao lagi. Ayo. Uy, Day, Julie. Aw, na si Maricel? Wala ra ba yan nila? Wala. Ay, pwede mo humam kong balik sa kaguran? Hindi mo na ba ito siya yan? Dili ka pa huwam mo niya. Ay, nga na kung di pa hulmon po ka. Tukay na kung humuhum na kaguran. Hindi naman good no gyapon. Kaya usa ka tuig mo gulo ni mo usa na may uli. Kore nga, kuha na to eh. Nang nagahara kong gitrabaho, tumuko ka, uli sa kaguran. Suko na siya nakukod nga, ginan ako siya nga, di na ako siya type. Kang Maricel, pero hulman ko na kay, uli na ako lagi. Saan ka oras ang gamit? Sige, ikaw bahala iham. Sa uli iya, basta dili ka Uli? kaabot. Ako'y bala. Kaya ako makasabaan niya ba? Ay, sus, braka na ako yung uli nila. Magbiko ko, hatan tika biko. Sige ya. Sige. Muli. Mauna iya pa Sige. lang. Aling, magbiko lagi. Naghanong kong tulo. Salamat ha. Ini lang si Maricel ko. May kaya manghod na kabantay. Pastilan ko si Maricel pa to. Di dyo ko kung kaguran. Kaya, nang luod yung tiyaging na ako siya da nga. Di na ako siya type. Awa, gamang-amang kaguran. Di pa huwam. Di bang magbiko ta? Ngayon hadal ako guro na ko biko, no? Pwede na masuko ba? Di niya ta ko balik kaguran. Kaya, kini, magbiko pinalatok. Magbiko pinalatok. Sakto kong gabi. Magulay. Julie! Gulay tayo. Gataan natin tong gabi, oh. Ganda. Di, wala ba drink kaguran? San? Ihuwaman. Sino ang nanghiram? Ay, Kuya Tinoy. Ano? Ba't tinahiram ko kay Tinoy? Di naman niya marunong magbalik. Asos, isang taon yun bago ibabalik yung kaguran. Sabi ko kasi huwag ka magpapahiram kay tanong gamit dito. Ba't pinahiram mo yun? Ay nako, kukunin ko nga sa kanya. Magbiko juga kini pilit yun. Kanang biko gitu, wah itu wah dire. Nah ada dah. Mira. Tinoy! Putragis ka talaga ha! Kinuha mo talaga yung kayuran doon ha! Di ka naman marunong magbalik! Isang taon bago ibalik mo? Tinoy! Ay, sir! Sos! Kinuha mo talaga yung kayuran no? Kamu saya guru mana aku di sini eh? Inulman sinamantala mo porkit wala ako. Kamu siapa tahu kan? Pulang dalam day ko. Iuli man ako iguman ra. Magbiko ko tagaan yung biko. Ay, ewan sa'yo sa biko mo! Di naman yan dami! Siapa tahu Di kay. ka naman marunong magbalik ng kayuran! Kayo teman tak kayo tahu usah taga uras iuli na ko dito. Isa ka oras isang taon! Siapa tahu deh saya suka tuig nga na uli to na kuha man ka upag usik tuig. Tigilan mo ko! Kulang na tagaan yung biko lagi. Akin na ba yan? Ayaw ko sa biko mo! Siapa tahu kay. Ika gusto-gusto magkago na bigay na tika nga di tika tayo. Di bisa tika tayo. Sus, ang gwapo mo! Di rin kita type! Siapa tahu deh. Tignan mo! Ako na ba to? Siapa tahu. Gumawa ka rin ng kayuran mo para may magalit ka! Hindi, tika tayo. Suko mo sila oh. Haga. Tikong tatino ito. Siya ko ni. Tikong kabiko ni. Haga na ni. Kan orang lubi eh. Haga. Kaya naman.